What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me. Handa na ba kayong bumiyahe mga ka-G? Na-miss nyo din ba ang aking mga feel-good vlogs? Teka muna, mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell. Like and share na din please. Kaya, mag-ready na tayo para sa panibagong yugto ng The Good Life, The G Life. Kaya goodbye muna tayo sa mga pandemic blues at muli nating explore ang ganda ng mundo. Kaya heto na mga ka-G, sabayan niyo ako sa aking muling pagbiyahe. Mr. Flores, nice to have you tonight today. Thank you. Antaray! This was a business class trip at talaga nga namang delightful ang experience na ito. The food was great at na-enjoy ko naman talaga in fairness, lalo na yung European cheese platter. Super comfy din ang couch, kaya beauty sleep is life. Para fresh tayo pagdating sa ating destination. Welcome to Dubai mga ka-G! This was actually my fourth time here. Pero, first time ko dito sa pinaka-iconic hotel dito sa Dubai, ang Burj Al Arab. Balita ko ay gawa ang interior nito sa 24 karat gold leaf. Kung kaya naman ay tinawag itong the only 7-star hotel in the world. Nakilala for its cutting-edge architectural design, bukod sa nakakalokang presyo ng mga lavish suites nito na masasabing the most expensive in the world. Ansyoray! May sariling receptionist yung suite namin. Pagising ko the next day, talaga nga naman. The scenic view from our room was just breathtaking. Napakaganda ng Arabia Gulf. And wait until you see the magnificent interior of our room. Oh, bathroom pa lang yan ha? Ang mga toiletries, Hermes lang naman mga ka-G. At ang jacuzzi experience, nakaka-relieve ng stress at nakaka-relax talaga. At ngayon naman ay bababa na tayo. 2 floors ang premier suite na ito. Ang carpet, aminin, lakas maka-royalty. Napaka-spacious ng suite na ito, and as you can see, ang tingkad ng mga gold embellishments sa interior nito. Diyos ko, I can stare at this magnificent view the whole day. Wa-etchos mga ka-G! Ayan, may pa-fruits pa. Pero, magkape na lang muna tayo mga ka-G bago natin na-experience ang kanilang fabulous breakfast buffet wherein your wish is my command, ang peg sa kung anong gusto mo kainin. Ganun ang eksena nila. Eto na, breakfast is ready. Ibang level ang dining experience dito sa Burj Al Arab because they offer a wide variety of dishes at pwede silang mag-customize according to your diet. Naku, hello mga ka-G. Kinakailangan ko lang kumakaroon ng bongga dito. Dahil hindi alam ng nakararaan. Itong ginagawa ko. So, ito pala ang reyna ng Dubai. Mag-stroll naman tayo ngayon sa beachfront. Mga ka-G, ito lang naman ang grandiosong lobby ng Burj Al Arab. Ganda! Yes, we're ready for the tour. Desert Safari. Yes, we're here. This is it. Ayan na. Ayan na. Matagali ako. Naman! Actually, the baby. Ayan na, ayan na. My nose! My feet! My shoulder! My head! Dark! Minus 10. Bakla ka. Isa pa. Meron pa yan. Meron pa?
after traversing the vastness of the Dubai desert, bonggang pa-cultural entertainment naman ang kasunod. And of course, isang simpleng Arabic barbecue feast which consists of skewered meat varieties, dips, vegetables, pasta and bread ang kanilang hinanda for all the guests. Simple lang ang palafang nila dito kaya huwag mag-inarte. Char! Kaya dito na lang tayo bumawi sa isang kilalang Arabic restaurant, ang Saudi Kitchen. Ay nako, ngayon lang ako nakatry ng chicken dish na fall off the bone at super lambot. At ang lamb, walang anggo at lansa. O, diba? Huwag mo isali yung mukha mo dyan, makapasok. Grabe, ang sarap ng local dessert nila ha. Paborito ko talaga itong dates at ang sarap din itong kunafa. Para siyang pancake na may cream cheese inside at crunchy ang crust niya because of the crushed pistachio. Ito ang the Dubai Fountain, the world's largest choreographed fountain system on the 30-acre Burj Khalifa Lake. Arab Fashion Week naman ang next step natin ngayon mga ka-G to support Dubai-based Filipino designer Fern Juan Amato, whose creations have been worn by some of the biggest celebrities in the world. Ito naman ang the Global Village, the world's largest tourism destination for the best entertainment, shopping, dining, and attractions dito sa Dubai. Imagine, 90 countries across the world at one place ang makikita nyo dito sa Global Village. Hindi mo na kinakailangan mag-around the world in 80 days to see the 7 continents, their countries, cultures, and famous landmarks. Dahil makikita lahat ng yan dito sa Global Village and you'll be taken to places you've never been before. Siguradong mag-e-enjoy din ang mga foodie at child at heart na gaya ko dito sa place na ito. It was definitely a world-class experience and of course, meron ding mga exciting rides sa Global Village Carnival na hindi ko na napuntahan kasi nga super pagoda na. Atlantis Dapam naman ang next destination natin mga ka-G. Ang 5-star luxury hotel resort na may theme na Myth of Atlantis. Pero may distinct Arabian elements at syempre, super fun-filled din ang bonggang aquatic adventure na ino-offer nila dito. Hello, ma'am, sir. Welcome to Atlantis Hotel. Nakaka-mesmerize sa ganda ang view mula dito sa room namin dahil overlooking siya ng Dubai's iconic skyline at ang napakagandang Arabian Sea. Grabe ang bongga! O diba, majestic ang view, mamamanghakan talaga sa ganda. Welcome to the lost city of Atlantis mga ka-G. Ang higanteng aquarium na ito ay may 65,000 amazing marine animals. Maaari ding mag-underwater diving adventure dito at makipag-bonding sa mga dolphins, sharks, etc. Pero, pas na tayo dyan at mabubuking na sirena talaga ako. Tiyareng! At para sa mga thrill seekers, ang Atlantis Aquaventure ang #1 water park in the Middle East and one of the best in the world. Hindi kumpleto ang ating Dubai experience kung hindi tayo pupunta sa paborito kong shopping place, ang souk. Dubai is indeed the city of gold. Kita nyo naman, ang mga glitzy jewelry at nagkikinang ang mga gold bars na ito ay talagang nakakabighani.
Although hindi ako mahilig sa alahas ha, mas bibili pa siguro ako ng mga silk, fabrics at local food sa trot lang. Camel milk gelato, the first ever. And which one is good? I'll go for saffron. I'll give you a sample of natural camel milk. This is a natural camel milk. Natural camel milk. Ay, ang delicate. Ang sarap. Jusera, di naman bumili, tinikman lang. Lakad-lakad lang. Isang kembot lang mula sa souk ay ang famous Dubai Creek na may historical significance dahil ito ay isang safe harbor ng kalakalan mula sa iba't ibang ports ng Arabian Gulf. Paray, naka-private! Napakaganda ding tingnan ng Old Dubai habang binabaybay ng bangka ang creek na ito. At mas pinabibilis nito ang biyahe mula sa Old Souk Deira papuntang Burj Dubai at iba pang karatig na lugar. Gogora naman tayo ngayon sa isang local restaurant, ang Golden Fish. So far, sa lahat ng nakainan ko dito sa Dubai, ito ang pinaka-favorite ko kahit medyo touristy ang presyo. At ang ambience, feeling like a local talaga. Sarap kumain sa may creekside at ramdam mo talaga yung local flavor ng place. O ano mga kaji, sana ay na-enjoy nyo ang ating Dubai adventure. Kaya kahit may mga pinagdadaanan tayo sa buhay, laging tandaan, lilipas din yan. At ang importante, maging masaya tayo kasama ang mga taong mahal natin sa buhay. Maraming salamat for being with me in this episode. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell, i-like ang video at i-share sa mga family and friends. See you sa susunod nating episode. Bye!